Muling lumayo si Jesus at nanalangin. Ganon pa rin ang kanyang dalangin. Pagkatapos, muli niyang binalikan ang mga tagasunod niya at nadatnan na naman silang natutulog. Dahil antok na sila at nang gisingin sila ni Jesus, nahiya sila at hindi na nila alam kung ano ang sasabihin nila kay Jesus. Sa ikatlong pagbalik ni Jesus, sinabi niya sa kanila, Natutulog pa rin ba kayo? At nagpapahinga? Tama na yan! Dumating na ang oras na ako, na anak ng tao, ay ipagkakunulo sa mga makasalanan. Tayo na! Narito na ang nagtatraidor sa akin. Nagsasalita pa si Jesus nang biglang dumating si Judas na isa sa tagasunod. Marami siyang kasama na armado ng mga espada at pamalo. Isinugo sila ng mga namamahalang pari, ang mga tagapagturo ng kautusan at ng mga pinuno ng mga Hudyo. Ganito ang palatandaan na ibinigay ng traidor na si Judas sa mga huhuli kay Jesus. Ang babatiin ko sa pamamagitan ng isang halik ang siyang pakay ninyo. Dakpin ninyo siya at dalhin at bantayang mabuti.